Problema mo ba ang sobrang init ng panahon? Abay, magpakabit ka na ng aircon? Punta ka na dito sa AAKK Aircool, Refrigeration and Air Conditioning Services. Matatagpuan lamang sila dito sa Poblacion West, Lamot Ifugao. Ang AAKK Aircool ay nag-i-install ng aircon. At good news, kapag sa kanila kayo bumili ng split type aircon, free installation na. At alam mo ba na dito sa AAKK Aircool, sila ay nagre-repair at naglilinis ng aircon. Magaling na, trusted pa. Hindi lang installer, expert din sa repair. Lahat ng appliances kaya nilang i-care. Refrigerator mong hindi na lumalalamig. Sa kamay ng AAKK Aircool, ayos ng mabilis. Mabilis na serbisyo, presyong kaibigan. Sa bahay o opisina, saan man sa bayan. Linis, kabit, repair, kumpleto ang gawa. Sa AAKK Aircool, siguradong sasaya. AAKK Aircool, kasama sa ginhawa. Aircon mong araw nililinisin ng walang palya. Sira-sirang appliances, gagawin mo kang bago. O, baka hindi na lumalamig yung inyong ref katulad nito. O baka sira na yung inyong TV, yung inyong electric fan, washing machine, or kahit ano pang appliances na hindi na gumagana sa bahay ninyo. Aba, ano pang hinihintay ninyo? Dalhin nyo na yan at ipa-repair dito sa AAKK Aircool, Refrigeration and Air Conditioning Services. Ang AAKK Aircool ay tumatanggap din ng home service, kaya relax ka lang dyan para hindi uminit ang ulo mo. Serbisyong totoo. AAKK Aircool, kasama sa ginhawa. Ngayon, alam mo na kung saan magpapa-install, magpapa-repair o magpapalinis ng aircon, ha? Dito lang yan sa AAKK Aircool, Refrigeration and Air Conditioning Services. Ang kanilang shop ay matatagpuan sa National Highway, Poblacion West, Lamot Ifugao. Tapat lang ng Tonton Iron Works and Welding Shop at malapit lang sa Rusi. Pwede nyo rin silang i-message sa kanilang Facebook page. Kung installation ng aircon at repair ng iba't ibang appliances ang usapan, tandaan mo ha, dito lamang yan sa AAKK Aircool, Refrigeration and Air Conditioning Services.